boss, kakagising ko lang and siguro ito na yung vlog number 2 ko. So, yun mga boss, samahan niyo ako sa aking araw ngayon na pagpunta sa birthday ng tropa. Ay, by the way pala mga boss, birthday po ng tropa namin na si Warren Ricardo. Happy birthday tol. So, yun, pupunta tayo dun mga boss. So, anting clip lang mapapakita ko mga boss kasi yung buong video na pagpunta dun boss is i-video ni Danilo Cobilla. So, kung gusto niyo panoorin mga boss, is mag-subscribe na kayo kay Danilo Cobilla. Ito, ayan yan boss. Doon na kayo mag-subscribe. So, yun mga boss, bago tayo pumunta doon is maglilinis mo tayo. Kung napapansin nyo mga boss, wala na yung dalawang kasama, nauna na sila, susunod tayo doon. So, yun mga boss, maglilinis mo tayo bago tayo pumunta doon. Let's go! Yun mga boss, simulan na natin ang paglilinis. Let's go! What we do here is go back. Tapos na ako maligo and tapos na rin tayo maglinis. Yan, malinis na ulit ang aking kwarto. Yan, malinis na ulit siya. Oh, yan, ang finished product. Okay na siya rin. Kwarto na ulit siya. So yun mga boss, pupunta tayo ngayon sa birthday ni Warren Ricardo, yung kaibigan namin. So happy birthday sa ito. And anting clip lang papakita ko sa inyo boss, siguro yung pagpunta lang namin. Kung gusto nyo panoorin yung buong video ng birthday doon mismo mga boss is mag-subscribe na kayo kay Danilo TV. Kung gusto nyo makita doon mga boss, mag-subscribe na kayo para mapanood nyo ang buong kaganapan doon. So anting clip na ipapakita ko mamaya boss, siguro yung pagpunta lang namin. Yun mga boss, kita-kita tayo. Let's go! Pupunta na tayo dito. Ayun yung daan mga boss. Ay, inakyat natin mga boss. Pababa na tayo. Grabe ang tarik mga boss. Dito naman ang daan. Ewan ko na kung makakababa tayo dito mga boss. Good luck na lang sa atin. Grabe ito mga boss. So mga boss, ito yung papuntang ilog na to mga boss. Andito na, nauna na sila Danilo TV. Ito na mga boss. Ayan na. Grabe naman to. Ang tarik mga boss. Ang tarik. Grabe mga boss. Napakatarik dito. Ayan boss.
At dito lang boss, kita-kita tayo mamaya. Jeez, baka mahulog tayo dito eh. Let's go! Boss, paket tayo. Tignan nyo, akitin namin mga boss. Ayan na. Ayan, kasama ko si Brad. Sup! Ayan na. Paket tayo boss. Ito yung dadaanan namin. Ayan, meron pa dyan. Meron pa dyan. Ayan. Na para kami nag-hiking dito mga boss. Napakahirap. Hinihingal na ako mga boss, napakataas ng inaakit natin. Tapos maligo sa ilog. Ayan, maligo si Boss Brand sa ilog mga boss. Yan, sa wakas narating na din natin. So yun boss, pauwi na kami, kakataas namin maki-birthday. So kung nagtataka kayo boss kung bakit kung ba't kami galing doon kami kumain sa may ilog mga boss. Nakikain lang tapos batse na. So yun mga boss, kita-kita tayo mamaya pag pauwi na kami. Let's go! Tayo, mas muna tayo para safe. Yan. Doon ang ilog. Doon ba sila Danilo TV mga boss? Ay kasama si Brad. Yan, pauwi na kami mga boss. At na ang tagiliran ko. Punta na po kami. Thank you po. Happy birthday ulit Warren. Ayun mga boss, punta na tayo. Boss Brad, napakaganda na motor niya mga boss. Ayan o. Ayan mga boss. Ayun mga boss. Pauwi na kami mga boss. Dito kami ngayon sa saan ba to? Sa Bato Brad? Bantog. Ayun, Bantog. Ayun boss. Stance. Oh, shout out sa stance. Shout out. Yan, boss. So yun boss, mapauwi na kayo. Mamaya update ko lang kayo pag nakauwi na ako. Let's go. So ayun mga boss, nakauwi na tayo. So kung mapapansin nyo mga boss, nasa loob tayo ng kotse. Medyo maambon na sa labas, kaya baka mabasa yung bun. Kaya nandito tayo sa loob. So yun, tapos na ang birthday ni Warren. So shout out ulit sa'yo and happy birthday tol. So ayun mga boss, ang susunod na pupunta na lang natin siguro yung pagpunta ko kala lola ko, kasi maghatid pa ako ng baon kala dito. Kung nagtataka kayo mga boss, talaga naghahatid talaga ako ng baon tuwing hapon kala tito ko, kala papa ko, kasi ayun na lang yung ginagawa ko mga boss. So yun boss, samahan niyo ako. Kung napansin niyo, medyo pawis-pawis na tayo, napakainit dito sa loob ng kotse, pero tis-tis na lang para di mabasa ang cellphone. So yun mga boss, kita-kita tayo doon. Let's go! Dito pa din ako kala papa, hindi pa rin nakakaalis kasi hinihintay ko pa yung susi ng motor na gagamitin natin pagpunta kala lola ko. So naghihintay tayo mga boss. So boss, may gusto lang ipakita sa inyo. Gusto ko lang ipakita yung garden. So habang naghihintay tayo ng susi mga boss, ipapakita ko muna yung garden ni papa ko. Yun, papakita ko sa iyo yung montage ng garden ni papa ko. Let's go!
dala ko na yung baon mga boss. Ito na yung baon mga boss. So ayun, ihatid na natin to mga boss. So yeah, kita-kita tayo mamaya pag nihatid ka ng baon. Let's go. So nahatid na natin yung baon ni tito ko. So ayun boss, wait lang mga boss. Medyo may asa dito mga boss. Wait lang mga boss. So ayun mga boss, papunta tayo Kalabran ngayon mga boss. Kukunin ko yung charger ko. Ayun na, hintalan si Brand dito boss. Boss, nakuha na natin tong charger na kukunin natin kay Brand kasi naiiwan ko kayo nasa toolbox niya mga boss. Yun mga boss, nakaiwan ko kasi kanina nung pauwi na kami. So yun mga boss, nakuha ko na and nahatid na natin na yung baon. Ang gagawin lang natin is umuwi mamaya kalalola ko. And kita-kita tayo dun mamaya mga boss. Let's go. Nakauwi na rin tayo sa wakas mga boss and tapos na rin ang ating araw sa pagpunta sa birthday ni Warren and sa paghatid natin ng baon at sa pagkuha na rin natin ng charger kay Brand. So yun mga boss, maraming salamat kasi umabot kayo dito sa dulo na aking video kahit medyo maikse. Yun, maraming salamat mga boss and huwag niyong kalimutan mag-subscribe and i-hit na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga susunod kong video. Yun mga boss, maraming salamat at sa uulitin mga boss, kita tayo sa susunod kong video. Let's go!